Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you. Alright, good morning Davao, Mindanao, North, South, East, and West. This is Gilbert Lopez Martije Katso. Welcome sa programang Good Morning Davao. Before tayo mag-umpisa sa ating episode today, please like, share, subscribe, and click the bell button for you to be updated sa mga programs or mga updates dito sa Pinoy Rob YouTube channel. We are in the program of Good Morning Davao, hosted by me, Gilbert Lopez Martije Katso. Last episode, we have a t-shirt printing through sublimation. Sublimation is another medium o pamamaraan sa pag-print ng t-shirt. At natapos natin, na-publish natin kahapon yung yung tawag dito, yung sublimation printing. Of course, kailangan natin ng sublimation also na pang-sublimation na t-shirt. We have dry fit and active dry. So, kinamit natin kahapon is active and dry fit. So, nakita natin that yung dry fit, sinuot na nga sinuot na ng ating mga partners din, ng mga correspondent natin sa taga-Arroyo. Now tonight, today's episode, gagawa tayo ng we will be printing we will be printing another medium or form of printing. Ito ngayon ang gagamitin natin is this is transfer paper. Transfer paper, it's because matapos natin siyang ma-print dito sa surface na ito, meron siyang mga lines, no? Matapos natin siyang ma-print dito, ay inilipat natin siya. Mapi-fill off kasi ito, guys. Matatanggal ito, parang rubberized na pagka-fill off nito, ito yung ilalagay natin doon sa t-shirt. And of course, ito yung ilalagay natin sa t-shirt, saka i-heat press natin. So tonight, or tonight's episode, or this day's episode, ay ito ang gagawin natin. Of course, ang design na gagamitin po natin ay Pinoy Rob YouTube channel, pero iba na yung pangalan. Ang pangalan niya ngayon ay yung correspondent na natin na sa programang Joy Ride, si Jerry Lynn. Kasi wala siyang may susuot, so yun ang susuotin niya. Since yung natin, yung anchorman natin na si Elijah is for the news, of course nagbablog din siya, so iba yung ipapasuot natin sa kanya. So tonight, or today's episode ay gagawa tayo, magpiprint tayo ng t-shirt printing on the letter transfer. Ang gagamitin po dito ay pigment ink. So kailangan mo rin ng pigment na printer. So hindi 'yon magkapareha, magkaiba po 'yon. Ang pigment kasi ay iba sa sublimation. Yan nga, sabi sa spelling pa lang, wala na, hindi na sila magkapareha. And then tonight, or today's episode, gagawa tayo nito. Ipiprint natin yung design kahapon na ita-transfer natin dito, and of course tawag dito, natin, i-sample lang natin. So guys, makikita natin mamaya kung paano ito ma-work out. So standby lang kayo dyan, and pupunta tayo sa next step nito. Ihahanda muna natin yung design para na ma-print na natin dito sa papel na ito.
So as you can see here, naka-reverse na kasi ito, no? Naka-reverse na. And kailangan nating gumawa ng isang this is Marvin's name. Okay, i-ano natin, i-ungroup natin. And of course, kokopyahin. Tapos ilagay natin siya dito sa first one. Tanggalin natin itong isa or i-ungroup natin, tanggalin natin siya. Ayan. So, tapos nating tanggalin yung ilagay natin guys, yung kinopya natin kanina. It's Marvin's name. Papalitan po natin ng ano nga pwede ipalit dito? Of course, pangalan ng correspondent natin na si Jerry Lynn. Jerry Lynn. Ganyan guys. Ganyan lang kadali po. And then, of course, nandiyan na. Ngayon, since nakagawa na tayo ng kanyang name, babalik rin natin yan para wala nang sabit. I-reverse natin siya guys ha, i-mirror natin. Makikita mo dito, naka-mirror siya. Pag pindot mo sa mirror, bumaliktad na siya. So hindi na tayo magmi-mirror later on pag print natin. Now the thing is, meron tayong bagong instruction na natanggap galing sa ating partner na si Rob. Sabi niya, maganda daw kung ilagay daw natin yung flag ng Philippines at ng Amerika. Why is that? Because kailangan natin guys ng indicators na malaman ng tao that the Pinoy Rob YouTube channel operates in the Philippines but originated in the USA. Kaya nga, Pinoy Rob YouTube channel but it is registered in the US. So maghanap po na tayo ng Philippine flag. Meron yata itong America na lang muna. US flag. Para hanap po tayo ng US flag. Search. Ayan. Daming flag ng US. Okay guys, ito yung magandang flag ng US. Gusto ko yung kulay na to. Stunning color. Maganda talaga. So, okay. Tingnan natin kung pwede natin ito. Ayan. Save as. Ilagay natin guys sa desktop. Oh, yes, sa desktop natin ilagay para kagad makikita kagad natin. Ganun yung nakasanayan natin guys. So, pero pwede mo siyang i-download. No? Pwede mo siyang i-download actually. Download ito na. Download mo siya. Makikita mo rin siya doon naka-download na. And then, Philippine flag naman is Philippine flag. Bandila ng Pilipinas. Philippines. Philippine flag. There you go. So, ito. Kukunin natin siya. Ayan. Okay. Isa-save natin. Save image as. Right? Antay natin ilalagay JPEG. Sa desktop pa rin. Alright. Yun na guys. So, ilalagay natin itong dalawang ito dito sa ating layout na CorelDRAW. Ayan. Oh, there you go. Okay, nandiyan na sila. O, bakit dyan, nag-appear? Okay. Ika-cut natin yan. Ika-cut natin siya. Okay. Naintindihan ko lang. Pero hindi yan dyan. Dapat dito yun. Bakit nag-iba? Wala bang page 4 logo F9 G. Saan kaya? Nandito yun. Bakit nawala yung dalawa?
nawala. So hindi muna tayo magsisave. Baka mawala. Pause muna natin guys. Balik tayo sa ating project. The paper transfer printing. No? This time, gumamit tayo ng gumamit as requirements, gumamit tayo ng pigment ink na printer dito sa pangalawang printer natin. At ito na ngayon siya, ready na. I-print natin guys para magkaroon na tayo ng mali yung ginawa ko kanina. It's because ni-reverse ko yung letter. Hindi naman pala talaga dapat i-reverse. So ito na, normal lang siya na dyan mo makikita nyo na kasi ipipill off natin yan. O ba, dumilim? Ipipill off natin yan siya pagkatapos pagkatapos niyang itawag dito, pagkatapos niyang ma-print. Patuyuin natin ng bahagya or tumatakbo na. So it is already working, it is already printing, and hinihintay na lang natin. Okay, magtaka guys kung bakit laptop yung ginamit natin nandito kanina yun. Bakit laptop yung kinain natin? Laptop yung kinain natin. Kumain ka ng laptop. Kasi nagyaya, kumain ka. Okay. So, huwag kayong magtaka guys na bakit laptop yung ginamit ko, hindi kain ha. Shh! Ingay! Okay. Alright guys, balik tayo sa ating project, no? This project is printing t-shirt through transfer paper. Ang required na printer na gagamitin ay pigment printer. So, yung pigment printer, ang ink na ginagamit dito ay pigmented ink. So, dito ginawa natin sa laptop kasi yung laptop nandoon yung yung laptop nandoon yung design ng at saka ayaw ko rin madisturbo etong computer for editing. So dito siya sa laptop natin pinalabas o ginawa. So he's printing now, it is printing now, and pagkatapos natin i-print, of course dadalhin na natin siya doon sa ating workshop, doon sa kabilang ibayo, sa kabilang room, nandun yung heat press natin. So tingnan natin guys kung tapos na. Matagal pa pala. Alright. Ayan. Done. Ay, kasayang. Anyway. Anyhow. Anyway, this is only a sample. Sira talaga yung flag ng Philippines. Okay. Tingnan nyo guys. Medyo hindi ko gusto yung quality niya. It's because nasira yung dito sa gilid. Na-UPE siya kasi matagal na itong hindi nagamit. So ang pwede ko lang gamitin dito guys ay pwede pa ang Pinoy rub at saka itong logo. Anyway, gagawa na lang tayo ng another, magpiprint na lang tayo ng another one. Of course, this time magiging tayo, magiging tawag dyan,
Nagiging precise na tayo. Kasi naka-curve na siya eh. Kaya yung printer kinain talaga pati ano. Kasi medyo matagal na hindi ginamit. Binigay lang sa akin ng anak ko. Sabi niya, baka pwede mo itong gamitin, Dad. Tignan natin. So tingin ko noon, oh, ano ito? Transfer paper. Ang pigment ito. So sabi ko, sige, gamitin na natin. Wala namang mawawala. Tsaka nakakatipid pa tayo, guys. So, anyway, anyhow, ganun talaga ang buhay. Okay. Tignan natin yung dulo. Tsaka, roll out natin ulit. Para medyo magano talaga siya. I-print natin ulit, guys. Kasi anyway, that's life. Print it again. Second try natin sa ating printing. Ito naman, natapos yung isa, kaya lang medyo not very convincing. At saka, ito kasi guys, ang challenge dito, napaka-challenging ng ano na ito guys, kasi we have to cut it. Kasi dapat makakat natin siya. Masalimuot ito kung transfer kasi. Buti na lang sa mga flag kasi straight lang yung flags. Etong may mga curves na gugupitin mo talaga yan siya kasi etong white, magiging border mo yan siya. Kasi colored yung magpiprintahan natin ng kasi colored siya. So, sa madalit sabi, kailangan natin gupit mano-mano kasi kung meron tayong machine na die cutting, okay lang, pero wala tayo nun kasi mahal yon at saka hindi practical. Pero pag may nagbigay sa atin ng mura lang, bili natin. No, it's not panlibangan. Palitan ko na, palitan. Okay, there she is, my wife, si Sol. Siya na yung anchor ng siya na yung anchor ng Tagalog natin ng Pinoy Rab YouTube channel. Breaking news. Siya na ang mag-re-report sa Tagalog. So, yung si Elijah ang naka-assign sa English version, siya naman dito sa Tagalog. So, ayun guys, nabawasan yung trabaho ko as anchorman, pero nadagdagan naman siya kasi ako ang magmaman for editing. Titignan natin kung ano ang kulang. Minsan pa nga, hindi talaga maiwasan na ma-overlook mo. So, ganun kasensitive yun. Anyway, salamat naman at meron tayong partner sa Cagayan na nagpapaano sa atin. Tumutulong sa atin na ipa-remind tayo na ito wala, ito. So, ganun ang life. Ito yung trabaho natin sa Pinoy Rab YouTube channel. Since ang gagawin natin ay connected pa rin sa ating programa kasi yung gagawin nating uniform ibibigay natin o isusupply natin doon sa ating isang correspondent na si Jerry Lynn. Siya yung bago nating correspondent sa sa Joy Riding or Joy Ride. She will be traveling from place to another. Ang ginagawa muna namin ngayon guys ay syempre sa city muna. By road siya. Halimbawa, road 8. Ikutin niya yan. Lahat ng roads. So, ganun ang challenge doon guys. So, balikan na natin yung print natin. Hindi pa. Hindi pa na-print kasi Okay, go na. Print it. Ayan. So guys, huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe naman kayo. Hindi niyo lang alam kung gaano kalaki ang maitutulong niyo sa Pinoy Rab YouTube channel kung nag-subscribe po kayo. Hindi naman mabigat siguro na huwag niyo namang ipagkait. Alam namin hindi na mabigat kasi ano ba naman yung mag-subscribe ka. Anyway, ang daming humihingi ng gano'n, di ba? Pero wala ka namang babayaran, nakakatulong ka pa sa amin.
So please subscribe Pinoy Rab YouTube channel. We have three branches. Ang pinakauna natin is Cagayan de Oro, headed by Arnie Saniel. And then sa Davao City, ako ang nag-head dito, si Gilbert Lopez Martia Catso. And then sa Cebu City, malalaman natin kung sino yon. Excited na rin akong malaman kung sino siya. Magiging magiging in charge doon sa Cebu City. So ganun lang ang buhay, guys. Pinoy Rab YouTube channel is a channel of reaching Filipino here and abroad. Ganun lang. Ganun ang slogan niya, no? So, if you wanted to, guys, to suggest a slogan for the Pinoy Rab, you're welcome. Mag-suggest kayo na ganito yung Akala ko kasi ginamit ko na sa isang ginamit ko na sa isang display doon sa ating Kabuhayan Special. Reaching out Pinoy here and abroad. Maganda pakinggan. Parang i-reach out, aabutin niya dito hanggang abroad yung mga Filipinos. Ganito kasi ang concept, guys. Ang Pinoy Rab kasi is a local talaga. Purely locally made. Parang ginagawa talaga siya ng mga locals ng Davao City, locals ng Cagayan. Mga Pilipino talaga ang gumagawa. Since universal natin yung Tagalog, kaya nagtatagalog ako. Pero Bisaya talaga, guys, ang Davao City. Kaya lang advantage natin mga Bisaya. We studied the language of our national language, which is Tagalog. And of course, hindi naman tayo mabibitin sa English kasi meron din naman tayong 1.5 na English na alam. So, ganon ang kagandahan dito. We have different languages, but then talagang humahantong tayo doon sa Tagalog, Bisaya at English. Sa naman, sa Cagayan, iba rin yung language nila doon. Ganon din ang mangyayari, guys. So, dito sa Pinoy Rab YouTube channel, we are all family here. Nagtutulungan kami, nagbabakapan kami, nagbibigayan kami ng ideas. And then most of the time ang Cagayan talaga ang sila kasi yung pioneering, no? Parang tanggapin na natin na sila yung pioneering. Talagang umaasa tayo sa mga kung ano yung napagsimulan po nila. Pero binibigyan po tayo ng freedom to create our own program, to create our own segment. So sa segment po natin, ang dami na po. Meron tayong news, meron tayong Good Morning Davao, meron na tayong Kulturang Pinoy, meron na tayong gaming, at saka meron tayong Kabuhayan Special, meron tayong Joyride, tama ba ako? And meron tayong road trip, at saka yung hinihintay ko ngayon na mangyayari. Abangan nyo lang. Hindi ko makuha yung performer o hindi ko makontak-kontak yung artist kasi busy. So I am striving to find the guy who will be the front liner sa isang tinatawag natin na segment na yan. So guys, tapos na ang ating printing. Punta na tayo sa kabilang ibayo. Right guys, ito na yung katotohanan. Medyo tuyo na siya. So since tawag dito, talaga sa dalawa, sayang din naman. So we have to imano-mano po natin. Wala tayong magawa, guys, kasi wala tayong die cutter. So mano-mano talaga siya. Yun po ang advantage. Pero para sa mga nag-umpisang negosyo, okay lang na imano-mano kasi kung wala rin lang namang ginagawa, why not? At saka magandang training po yan. Kasi ang pagka-cut po ay isang tawag dito, isang pagsusukat ng pasensya po, no? At talagang susukatin yung pasensya mo sa paggugupit. Yan, kung may ano ka talaga, may gift ka talaga sa tawag dito sa paggugupit, hindi ka maasiwa, no? Cool. So tingnan natin kung gaganda yung gagawin natin kasi hindi ka mahirapan. Tingnan natin, guys, kung anong kaya natin gawin ito.
Kasi it's supposed to be cut by a machine. Since wala naman tayong machine, ito po ang gagawin natin ngayon. Ika-cut po natin ito. Ika-cut natin mga ine, na medyo ano talaga, kung sa Bisaya pa guys, tungason kayo siya guys. You know what is tungason guys in Bisaya? In Tagalog? Parang climbable. Climbable. At ginagawa na natin guys, no? Sana gaganda. Hindi masisira yung concept. Anyway, ganun talaga ang buhay guys. Tanggapin na natin. Noon nga, nag-umpisa kami sa printing ni misis ko. Nakakaawa talaga ang sitwasyon guys, talaga. Kasi kapag wala ako, hindi available yung gamit na kailangan ko sa pag-print, ay pumupunta ako sa Diaz Mall. Doon ako nakikiano sa mga kaibigan ko. Doon ako nakiki-cut. At alam mo naman, Diaz Mall ay hanap buhay din. Minsan nakakahiya. So I have to compliment paying just for the cutting. And then anyway, pero okay na yun kasi nagkakaroon din ng friend. Ayan, kakat natin siya. While we're cutting, medyo kabingi talaga pero wala tayong magagawa guys. Yun lang ang kaya ng pulso po natin. Yun lang talaga ang kaya ng pulso natin guys. So wag na natin piliting gaganda pa. Anyway, sample lang naman. Kung mag-comment kayo na hindi maganda yung cutting natin, wala na po akong magagawa. Hanggang ganun lang po talaga ang kaya kong ibigay sa inyo mga guys. This one, okay, kinat ko na. Ayan si Jerilyn, hindi siya si Jerilyn ha, logo ito ng Pinoy Rab YouTube channel. Okay, let's move on to our ito ngayon ang medyo ano talaga, medyo climbable na as ano, ito yung climbable. Ano ba yung climbable? Ang ibig ko po sabihin ng climbable, kung sa Bisaya, tungason. Mahirap gawin. Anyway, okay lang naman na ano guys, okay lang naman na magmano-mano. Kasi wala din namang business guys na lumaki kaagad, no? Wala talagang business na lumaki kaagad. Nag-uumpisa talaga ang mga business guys sa mga maliliit na bagay. Kami noon, nag-umpisa talaga kami, grabing struggle namin yun guys. Grabe talagang struggle namin na mag-umpisa kami sa printing. Pero, later on, na medyo hasa na. Hindi lang sa hasa, medyo kilala na. Medyo kilala na. So, yung services po natin ay hindi naman sa in demand, kung hindi, ano lang talaga kami guys, kung sino lang yung nakakilala at nakaka-refer. Ang maganda doon guys, kung nagugustuhan ng iyong nagugustuhan ng yung client yung trabaho mo, hindi mo talaga maiwasan guys na mag-recommend talaga. So, ako naman ay medyo blessed ako ng mga kaibigan. So, yun po, ang daming nagre-recommend at saka lalo pat katulad ko guys ay meron din akong meron din tayong sa pagtuturo ng music. So, most of my clients also I came from the music world, na mga kliyente ko rin, mga churches din na clients ko. So, kaya yun, medyo nakapag-ano rin,
tawag ito, punda rin ng kaibigan. At saka hindi basta guys, hindi basta-basta talaga. Sabihin ko sa inyo, mahirap talaga yun. Talaga guys, yung yung mag-umpisa kang wala kang connection. Saka mahirap talaga yun. Lalo pat wala kang maibigay na resibo. Ganon, oh. So yan lang guys, simple lang. Ganon. Okay, pero kung naka-DTF ito, maganda ito guys. Kaya lang ito kasi, kung die cut kasi ito guys, maganda. Kaya lang wala tayong die cutter. So we have to pagtiisan muna natin ito. Ito naman plug ng US. I hope hindi magagalit ang dito. Ang anyway, para may software siya bukas. May sample lang naman ito eh. Very stiff. Ano yung international news direct? Balita sa ibayong dagat or balitang international. Pero maganda kasi sabihin mong ibayong dagat kasi may dating, no? Parang kabilang ibayong. So pagpasensyahan nyo na ang flag ng US. Anyway, isusuot yan. Tapos Philippines na lang yung flag na gamit. Ito kasi guys, medyo so I would prefer wala talaga guys. Hindi kaya tayo pagagalitan dito ng okay na? Ito na. Kasi wala akong choice. Tinanggal ko na yung border na puti. Bahala na po. Bahala na si Batman. Okay lang. As long as merong flag. Bahala na si Batman. Anyway, it's only an example. So, rest assured, tignan natin kung ano. So guys, see you doon sa kabilang bundok. Doon sa other side of this house, which is the workshop. Nandun yung nandun yung heat press natin. Alright guys, welcome sa ating workshop. And this is my my little heat press. Okay, this is A3 size. Meron na siyang teflon para hindi didikit yung tela or yung at saka hindi pa ito final guys na ididikit. I have to peel it off, no? Parang i-peel off ko muna bago siya maidikit. Kasi tatanggalin natin ito guys para ilagay doon sa t-shirt. So maybe hindi naman pala mahirap kasi naman siya. Ayan, napi-peel off naman. So good for me. Hindi na ako pinahirapan. May ibang papel talaga guys na mahirap i-peel off. Ayan kita nyo na. Napi-peel off siya. Ito guys peeling off. Ayan. Tanggalin yan. Pero hindi ko muna tatanggalin lahat kasi I need yan yung mangyayari doon guys. Ito naman isa. Madali lang naman. Madali ma-fill up. Yan. Kita nyo na. So, ganun siya. Philippine plug. Anyway,
if you wanted to avail the our services, you can call up 0926-583 sa CP ko, 0926-583-2954. Yun po ang ano natin, yun po ang CP cellphone number ko, guys. If you love to avail my services on printing, please, huwag po kayong mag-atubiling huwag kayong magdalawang isip. Ayan, medyo mahirap to kasi ayan, okay na, okay yan. So tapos na silang tatlo. Alright, pahinga muna ng bagay. Ito guys, isasaksak natin siya. This is 220 volts. So sasaksak natin siya dito sa 220 volts. Okay. Then i-on po natin. Saksak na siya, guys. Yan. On natin. Diretso na yan. So for this time, standby muna tayo. Kukunin ko lang yung picture. Ito yung result ng ano natin, ng paper transfer natin. Kung titignan natin an example, nag-try tayo kanina sa maitim na dark na t-shirt o polo shirt. Hindi siya gumana. Nilipat ko sa puti na tela. Yan. So, yung ano na yun, yung papel na yun ay intended only for the light transfer. It's not for the dark transfer kasi manipis lang. Ito. Ayun. Pinoy Rab YouTube channel. Pero hindi ako kumbinsido sa ano, guys, sa texture niya kasi nagpe-fade up kaagad. Ibig sabihin nun, hindi maganda yung papel na yun. Anyway, sa mga beginners nagpa-practice pa, maganda na ito. Okay na ito, guys. Ayan, Pinoy Rab. So, ito yung sample natin kanina, guys. Hindi lumitaw, hindi makita kasi light transfer pala siya na paper. Anyway, buti na lang sa dito lang nilagay. So iba talaga ang DTF. Iba talaga kapag DTF ang gagamitin natin, guys, no, na iba kapag ka DTF na transfer ang gagamitin natin. So that is here's the lesson na pero may maganda yata papel. May magandang papel eh. Kasi kung ako ito, guys, hindi ko tatanggapin ito kung ako ang client. Hindi lumutang yung dapat na niya. Anyway, it is for parang educational lang, no? Para ma-inform lang kayo. Ganito yun. So, pinatay na natin yung ating ating heat press. Napakainit pa, guys, kasi binabad talaga natin. Nasa 320 or 220 in 15 seconds. So, ganun. So, guys, yun ang natin sa letter transfer episode natin for today. Ayan siya. Pwede na para sa mga beginners, pero pag gawin natin i-business natin, hanap tayo ng ibang papel kasi hindi siya maganda. Unlike talaga dito sa DTF, guys. Sa DTF, iba talaga, guys, parang rubber talaga, no, na idinikit. So, ganun po ang natin sa gabing ito. The light transfer paper sa tinatawag na printed in the pigment ink printer. Hanggang sa muli, this is Gilbert Lopez Martin Canso. Good morning, Davao. Please like, share, subscribe, and click the bell button for you to be updated sa ating mga kaganapan dito sa Pinoy Rab YouTube channel. Magandang umaga. Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell
never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.